Mapalad ang bumabasa ng salita ng pula. Mapalad ang nakikinig at tumutupad. Mapalad ang nahahapis at sila ay aaliwin. Mapalad ang nagugutom at sila ay bubusugin. Ang magtiis hanggang sa wakas, sila lamang ang maliligtas. Magandang hapon pong lahat sa aming pong mga taga-subaybay. So welcome po kayo sa aming programa dito po sa Ayon sa Kasulatan Gabay po sa mga Kabataan. So ngayong hapon po, I'm very excited kasi meron po tayong special guest. And I hope na every week, lagi po tayong may special guest. So kung gusto niyo pong mag-guest sa aming programa, tap nyo lang po ako. Welcome po kayo sa aming Ayon sa Kasulatan Gabay sa mga Kabataan. So ngayong hapon, before po tayo mag-start, ay hilingan ko po muna na bumati ang aking kasama. So kasama ko po ngayong hapon ang aking pong nag-iisang daddy, si Eli Soriano daw po ng Dasmariñas Teachers, si Pablo de los Reyes, ay kasama po natin. Siyempre kasama rin po natin si Atisha, na kung saan sila pong dalawa ang aking guest speakers ngayong hapon. So bibigyan ko po ng chances ang aking kasama na bumati. So impusahan po natin kay Brother Pablo de los Reyes. Bati ka, daddy. Ay, magandang hapon po sa lahat, lalo tigit sa mga nandiyan sa ating matahanan na nakikinig sa ating babalita sa hapon ito. Akin din po binabati ang aking may bahay na si Mami Lina Dutus Reyes at ang kanilang mga anak. Pansama sila ngayon nakikinig sa ganitong programa. Kaya po ay aming inanyayahan na patuloy kayong makikinig tuwing linggo ng hapon, lastos ng hapon dito po sa ating station na Gabay sa Kasulatan at sa mga Kabataan. Maraming salamat po. Thank you. So Ate Sha, bumati ka po. Ayan, so magandang hapon po muli mga kapatid. At ngayon po sa hapon nito ay binabati ko po ang mga wala dito. So lahat po kayo ay akin po binabati. Ano yan? Kila Mami Esther, Ate Elizabeth, Ma'am Joan, mother po ni Kuya Lyle, si Ate Joy Tuyak po. Ayan, matagal natin hindi siya nakasama yun sa church. Ganyan po ang mga kapatid, yan Sir Myra, Baristeros, ganyan po ang ating pong mga kaibigan sa iba't mga bansa. Ano po si Brother Jasper? Ayan, si Marisol din po. Ganyan po yung ating mga nasa iba pang mga lugar na naabot po na ang matinig. Sa hapon ito ay muli po yung magandang hapon at salamat po sa pagsubaybay at pagsasubaybay po sa mga programa natin. Okay, so thank you. So ngayong hapon, babati rin po ako. Gusto kong batiin ang aking inaanak. At the same time, isang aking best friend, si Michelle, dyan sa Israel. So belated happy birthday, yung March 12, ang iyong birthday. At the same time, yan din naman ang aming wedding anniversary. So ako po ay tahimik lang sa social media. Hindi po ako masyadong masocial, kaya binabati ko po si Michelle, nawa ang iyong pag-uwi ay malapit na at muli tayo magkita. Ganun na rin po yung mga nagse-celebrate ng birthday. Sobrang dami actually ng birthday celebrants ngayong March. Nakikita ko sa newsfeed sa aking Facebook. So ganun na po yung mga magbi-birthday next week. Si Kuya Sam, yan, advance happy birthday Kuya Sam. Si Brother Gary Escoses, I heard. Tapos si Ate Grace ata parang birthday niya this coming Friday, if I'm not mistaken. So nawa ang pagpapala ng langit ay patuloy na ibigay sa inyo. Bigyan pa kayo na mahabang buhay at magandang kalusugan para sama-sama po tayo maglingkod sa Kanya at ganoon na rin po ay sumalubong tayo sa ikalawang pagparito ng ating Panginoon. So before po tayo mag-formally start, hinihilingan ko po ang lahat na kayo po'y sumama sa akin para po sa ating opening prayer. Ama naming banal sumasalangit ka, ngayong hapon Panginoon, kami po'y muling papailan lang upang muli kami magpayo sa aming mga kabataan. Nawa, Panginoon, ang iyong banal na espiritu ang ipuspos sa aming mga labi upang sa ganon ang aming mga sasabihin ay maging kasang-ayon lamang po sa inyong banal na kalooban. Gabayan po ang aming programa mula sa umpisa hanggang sa pagtatapos at patawarin din po kami, Panginoon, sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Tulang po ang may hiling at dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Okay, so ang topic po natin ngayon mga kasama, ang title po is Earnestness of Purpose. Pag sinabi natin earnest, ano po ba ang kahulugan ng salitang ito? Parang sa akin, masidhi, marubdob. Yung group chat namin, yung grupo namin doon sa PLA, ang aming title is, group namin is marubdob, masidhi. So dapat daw po ang ating mga kabataan ay may earnest at sa kanilang paglilingkod, kailangan sila kakitaan. So ngayong hapon, tatanungin ko po ang aking mga kasama kung paano ba nila identify ang salita pong earnest. So magsimula pa tayo kay Daddy. So Daddy, paano natin ipaliliwanag sa mga kabataan, ano ba ang kahulugan ng earnest na ito? Sa ngayon po sa aking pakalam, ang sad, kanin po sa pagkabanggit ng ating kapatid ngayon, na sabi na niya yung marubdob na o sincero na hangarin na siyang kabataan. Katulad na rin, hindi lamang sa kanilang mga gawa, kundi sa kanilang intellectual, kanilang pag-isip bilang kabataan. At itong unang katanungan dito na sabi po dito ay sincere and intense conviction. Paano magawa ito ng isang kabataan? Gusto ko muna basahin ang lahat ng mga katanungan para mamaya akin po isa-isahin ito sagutin para magkaroon ng linaw ang ating takapakinig na mga kabataan sa hapong ito. Ang pangalawang tanong ay ganito po mga kapatid. How God cooperated with Daniel and his three friends. Ang pangalawang tanong ay explain wholehearted service. Kasama doon ay be faithful, put heart into your work, perform the little duties of life, turn your attention to some humble one. Effort within your reach. And number 4, what is the value of concentration? Number 5, why our youth must desire to honor God of all their motives. Number 6, why is it important to have abiding joy in every step of your youth? And the last question is, how can our youth have earnestness of purpose? Okay, so thank you Daddy sa pagbabasa ng ating questions. Okay, ikaw Atisha, ano naman ang masasabi mo doon sa una? Paano ba magkakaroon ng earnestness ang ating mga kabataan sa kanilang paglilingkod o kayang purpose sa kanilang buhay? Ayan, so actually, mahirap no? Kasi iba yung panahon noon, ibang panahon ngayon. It is like a matter kasi pag sinabi natin earnest, talagang yung seryoso, no? Sabi ko nga ay mataimtiman, talagang masidi, marubrob, sabi mo nga ano po kanina. Na kung saan nandito ang paglilingkod na hindi lang siya gusto mo, kundi merong pag-ibig at may masidhi ka talagang ano, no? Conviction sa paglilingkod at pagkilala sa ating Panginoon. So siguro lang ngayon, dagdag ako na lang din ng sister, na kung saan yung earnestness kasi ngayon, it's more on, sa kanila kasi parang more on rewards. Ano, parang natanong reward bago nila gawin yung isang bagay. So, yung pagiging masiding gawain, wala na parang, sa kanila parang dati, parang you have to pass the exam. Kailangan, hindi lang pass, kailangan kay John Lloyd, mataas ang grade mo. Ngayon parang okay lang, basta makapasa, lang pakialam. Diba? Ganyan ang kabataan. So, hindi ko alam kung paano no, sa panahon ngayon, kasi sa akin malalim yung conviction. Hindi mo siya pwedeng ipilit sa kabataan malibang naunawaan nila ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mataimtimang conviction sa paglilingkod. Okay, so thank you Sister Sha. So susunod naman po ay mag-reflect naman tayo. Alam naman po natin na ang Bible ay isang gabay sa ating mga kabataan para maunawaan paano nga ba magiging isang tunay na Kristiyanong kabataan. So isa po sa mga greatest example sa ating Bible ay si Daniel. So ito'y palasak na kwento, 'di ba? Alam natin he is very prayerful, at the same time very honest siya sa kanyang work. At the same time, kasama niya po yung tatlo pa na mga faithful din po sa Panginoon. Sa kabila ng kanilang kabataan ay sila po ay sincere na naglingkod. So bigyan natin ng background. Ano po ba ang makikita natin? Bigyan natin ng ano. Actually, ang natatandaan ko nung bata ako, pag nakikita ko yung Bible story, isa yung pumapasok sa isip ko, ang gaganda ng kutis nila. Kasi mula kasi ang nakalagay doon, 'di ba, challenge nila kasi kailangan silang kumain ng food ng king, tama po? Pero dinisregard nila 'yon. Ang sabi nila, i-challenge nyo kami, ang kakainin lang namin ay mga prutas at mga buto at mga vegetables. Hindi kami kakain ng mga pagkain ng hari. Nung panahon po noon, pag sinabi kasi natin pagkain ng hari, luxury food or luxurious food yan. Yung mga fancy, talagang karne, wine, lahat ng gusto nyong kainin na masasarap, yun na. Pag sinabi kasing masarap, minsan masama sa kalusugan kasi mataba, matamis. Pero itong mga kabataan na ito, sa kabila ng kanilang kabataan, sila po ay nagtapat kahit sa pagkain at sa inumin. Ngayon, ang tanong sa mga kabataan, kayo po ba tapat sa inyong pag-inom, sa inyong pagkain, para maging wise men kayo, katulad ni Daniel at kanya pang tatlong kaibigan? So, magbibigay po ng reflection ng aking mga kasama kung paano po nila nauunawaan kung bakit, paano ipinakita ng mga kabataang ito sa loob ng Biblia para maging gabay ng ating kabataan. Paano na sila naging earnest ng panahon nilang sila rin naman ay naging kabataan. Okay, Daddy, ikaw ano masasabi mo? Sa ating panahon ngayon, mga kapatid, parang wala ka nang makikita ang Daniel ngayon. Eh. Wala na sa ating kapaligiran, parang wala pa ako nabalita sa kwento na may isang kabataan na katulad ni Daniel na nanindigan sa kanyang puso, sa kanyang isipan. Pero ang sabi po sa ating banal na kasulatan, kung bakit nagtagumpay si Daniel at ang kanyang tatlong kaibigan, ay sabi dito sa ating talata, sa Daniel 1, chapter 1, verse 8, ay sabi dito sa English, babasahin ko po, "But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's meat, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested of the prince of the eunuchs that he might not defile himself." Mga kapatid, may isang pastor sabi nito, kailan kapag magdedesisyon, pagdating na ba ng sandilo? O pagdating na ba na ikaw ay talagang papatay ka na at saka ka lang magdesisyon? Sabi niya sa pastor, hindi. Habang buhay ka ngayon, magdesisyon ka na. Kasi itong decision mo yun, that is your final destiny. Kaya mga kapatid, mga kabataan, at atin din mga magulang, na ang ating pagdesisyon ngayon ay ngayon na talaga. Sa ating puso talaga, hindi sa ating lang mga salita, sa ating bibig. Kundi sa ngayon po sa talata ay, si Daniel ay nagpanukala talaga, he purposed in his heart not to defile himself with the person best. Kaya mga kapatid, napakahalaga po ang ating desisyon sa mga oras ito. Amen. Amen. Ikaw, Ate Sha, ano naman ang may dadagdag mo dyan? Sa akin siguro, kasi this fine boys, actually they were in their teens, they were young, they're vibrant, they got a lot of hopes and a lot of dreams. Pero what we could see in here, sabi nga po ni Brother Eli, ay ni Brother Pablo po, na kung saan Daniel purposely desired to himself that he would not defile. So it is not a one-time, ang pagiging when it comes to choosing our choices in life, it's not one time, it is a practice. So, mahalaga ang practice. So, bata pa lang sila talaga. They were trained and they knew the scripture by heart. So, alam talaga nila how to serve God. Alam nila kung ano yung hindi pwede sa kanila kasi bata pa lang sila, it is their practice. Kaya ang isang bagay, ang sabi nga once yung hindi ka po nag-cheat, mula nung bata ka, kasi it's a practice eh. Kaya maraming nagpo-follow sa kabataan kasi ang hina ng foundation sa tahanan. Kuya John Lloyd, pag mahina ang ating foundation sa tahanan, if our children are not taught to choose what is the best thing and how to praise God and how to honor God, hindi po talaga yun kasi hindi nila naunawaan kasi it's a practice. Kaya sabi nga, when it comes to their time, it's not because Daniel could stand. It's because it is his practice at alam niya na hindi niya pwedeng i-defile ang kanyang katawan dahil alam niya na hindi ito pagkain na dapat sa kanila. So nakita ko po rito, it is how they were trained, how they grew up in their homes kasi sa atin, tahanan natin siya yung ating nagbibuild ng ating character. Ang ating tahanan, ating mga magulang, siya nagtuturo sa atin para maging mabuting mga anak, maging mabuting Kristiyano. Kaya siguro si Daddy, I'm just happy kasi dito si Daddy, na siguro mas nakuha ko yung mga traits niya na pagiging mababasahin. Ganyan. So ako po kasi, mahilig ako talaga magbasa. And nakita ko po yun sa kanya. And I can see also my dad, hindi po yan ng chicks. Wala pong chicks to si Daddy. Hindi namin kaya alam. Daw sabi daw, pag De Los Reyes, mga faithful, wala naman mga chicks daw ngayon. Oo, kasi it is a practice kahit po sa mga brothers. So nakatako sa ibig sabihin ng ating pong tahanan, hindi siya pwedeng yung ating choices ay bigla na lang nagiging character natin. So character is from the habit and it comes our character. Kaya nakatako po doon, mahalaga talaga Sister Ye and Brother Pubs, ang pagpapractice sa tahanan ng paggawa at pag-worship talaga sa ating Panginoon ng earnest. Siguro sa akin ganun eh, kasi nakita ko sila Daniel at yung kanyang kaibigan, they would not stand kasi maganda sa King's food talaga, napakaraming pagkain, di ba, masarap, dahil pang sangyop, dahil pang unlimited, di ba, walang sinabi mga only food. Ibig sabihin, nakita talaga nila na hindi talaga ito pwede kasi nga it is their practice, yung pagiging serious nila sa kanilang choices sa pagsunod sa ating Panginoon. Amen. So magdadagdag ako dyan kasi bigyan natin naman ng puwang paano naman yung mga kabataan na halimbawa na binyagan. So hindi naman sila nag-grow sa family na talagang may worship or may proper training. Ngayon, since nasa mature age na kayo, sabi nga ng kanta, choose this day whom you will serve. As for me and my house, we will serve the Lord. Meaning, kung kayo ay nasa tamang edad na, nasa tamang pagdidesisyon na. Ako, naniniwala ko si John Lloyd, katulad niyan, binyagan siya. Hindi naman siya nag-grow sa family na talagang Adventist. Pero, sabi nga, dapat yung puso natin, alam natin kung ano yung purpose natin sa buhay. So, kung alam yung mali yung ginagawa ng magulang natin o practice sa bahay, dapat hindi natin sundin. Parang ganito lang yan eh. Yung ating example na si Daniel and three friends, parang ganun din po. Kayo ay nabinyagan, kayo ay isang Adventist or Kristiyano. Napabilang kayo sa makamundong lugar. Paano kayo tatayo? Tatayo pa ba kayo sa inyong faith or you will just mingle because everybody does, so you will do too. So, dapat magkaroon kayo ng purpose sa inyong puso. Kasi nga, pagka na-raise ka sa Adventist family, it's quite easy. Pero kapag nag-grow up ka doon sa family na nananakit yung magulang, yung tata, yung nanay, laging maingay, parang minsan gusto mong magbasa ng Bible. Ano yan? Basa ka ng Bible. Maglinis ka na ba? Mawawalan ka ng concentration. Pero sabi nga, dapat alam mo kung sino ang paglilingkuran mo. Alam natin sa ating isipan kasi ang Panginoon, binigay po ang kautusan sa ating mga puso. Kaya hindi tayo pwede magsabi na, ay hindi ko naman alam na bawal yan eh. Ang Panginoon ay nangungusap sa atin. Kaya ako, naniniwala na kapag alam niyo yung tama, gawin niyo ang kalooban ng Panginoon. Dapat hindi kayo madaling masway sa mga temptation sa labas. Kasi nga, ang ating pinaglilingkuran ay buhay na ating Panginoong Jesus. Okay, so next na po tayo is, ang next, yes daddy, may dagdag siya. Kasi nakikita ko itong tatlong kaibigan ni Daniel. Okay. At Daniel, puro naman sila ako mabihag naman sila eh. Paano sila naturuan ng tama? Wala silang mamagulang kasi bihag na sila eh. Bakit natili silang tapat sa pagliwag sa Panginoon? Yun lang isang katanungan na minsan. Hinahanap ko sa Biblia, wala man silang background kung saan silang galing. Basta nabasa dyan sa Biblia, sila yung mga alipin. Nabihag sila din na doon sa galing sila sa diba? Sa in Jerusalem. So, siguro, dahil na... They were raised talaga. Oo. Bago sila naging alipin, nabiyag sila, natanim sa kanilang puso ang maging tapat sa paglingkod sa Panginoon. Actually, and so, they were not really slaves eh. Kasi they were chosen as fine men. Ang siguro yung pinaka-point doon, hindi lang sila kasing apat yung na-captives mula sa lugar na yon. All of them, actually, lahat ng kabataan, di ba? Pero among talaga sa lahat ng kabataan, sila lang talaga yung nag-excel. Para kung sa 7-day Adventist, lahat tayo naglumaking sa Adventist. Pagdating ng persecution, out of 3,000, 300 lang o 30 lang yung nag-stand sa katotohanan, no? So, siguro din ganun. Siguro din, ate, sa dagdag ko na rin ako saan, yung kanila ring pagkain talaga. Kasi diba, daddy, pag hindi ka sanay dun sa pagkain, kahit anong ilagay sa'yo, at hindi ayaw mo talaga, hindi mo kakainin yan. Tikman lang. Diba? Tikman. Sige po. So, parang sa akin, hindi ka sanay, used na rin sa ganung pagkain. Okay, so thank you Atisha. Actually, alam naman natin kung ano yung mga pagkain na dapat nating ilagay sa ating katawan kasi nga tayo ay templo ng ating Panginoon. Pero itong mga kabataan na ito ay hindi talaga sila, talaga ipinakita nila ang Panginoon. Meaning, they live, okay, with their faith. Kasi tayo minsan, ay Kristiyano ako, we're just proud because of what we say. So parang lip service sa ating salita pero wala sagot. Pero itong mga kabataan na ito, kahit sa kanilang murang edad, nandun man sila sa time na maganda or time na nahihirapan pero they stood firm para sa ating Panginoon. Kaya ang tanong sa ating mga kabataan ngayon, kapag ka ba nagugutom na kayo, kukuha ba kayo ng bawal? Gutom na kayo eh. Nauuhaw kayo, puro bawal lang. Anong gagawin natin? Tanggalin na lang yung ham. How can we stand if these are the things are in front of you tapos wala na kayong choice? Pero isipin natin, ang Panginoon ang may likha ng ating katawan. Hindi naman kayo ata mamamatay kung hindi kayo natititikip o hindi makakain ng isang meal. Okay? So ako, napakalaki ng struggle ko talaga sa school kasi ako laging binubuli ng boss namin eh. Kasi nga tuwing may kainan, eh, di ba laging alam na natin may mga bawal, pero ako po kahit kimchi na lang ang kainin ko or dahon lettuce na lang, okay lang po. Para may pakita ko na mag-shy naman ako kasi nga wala ako sa Adventist institution. Yan ang gusto ng ating Panginoon sa mga kabataan ngayon. How can you be identified if you are mixed with others? Pwede pa ba tayo mag-shine or para tayo mga ilaw na patay sindi? Kapag ka nasa church, buhay. Pag nasa labas, patay. So, wag naman po maging ganyan ang ating mga kabataan. Kaya mga magulang, tama naman po yung sinabi ni Atisha, you have big part of your children's growth and development. Tulungan natin sila maging mabuting mga kabataan. Kasi tayo, payo tayo ng payo. Magsimba ka, hindi naman tayo nagsisimba. Mag-worship ka, magbasa ka ng Bible. Hindi naman tayo kakakitaan ng ganitong mga attitudes. So ako, I'm very proud of my dad kasi mula pagkabata, nakikita ko kasi na very, bookworm to si daddy. Every time he wakes up at 3 a.m., 3:30 a.m. nagbabasa na yan. Sa gabi, makikita mo, nagbabasa pa rin yan. Sasagot pa yan ng puzzle para ma-improve yung kanyang mental development. So, ito yung mga time na minsan si daddy, binibigyan niya ako ng libro. Eh, tamad ako magbasa. Tinitingnan ko lang yung pictures. Akala niya binabasa ko. Tapos, ibabalik ko sa kanya, nakita ko na yung pictures. Pero dahil sa ganong sistema ng kanyang character, nakita ko na, ay, ganun pala dapat ang isang magulang para gayahin ang mga bata. Pero sabi nga daw, hindi daw naniniwala na yung ginagawa daw na matanda ay ginagaya ng bata, pero I do believe na isang part yan sa growth. Kaya nga, kapag ka-absence ang isang tatay sa tahanan, may mga tendency yung mga batang lalaki, susutin yung sandals ng nanay kasi walang presence ng shoes ng lalaki o tatay sa bahay. Kaya minsan nagkakaroon din ng confusion sa gender orientation. Kaya dapat maging maingat tayo mga magulang kung paano natin palalaguin ang palalaki ng ating mga anak. Okay, punta po tayo sa next question. Ang question po dito is, what is the value of concentration? Bakit daw po ba mahalaga ng ating mga kabataan ay marunong mag-focus? Sabi nga, focus or concentrate. Ano ba ang pwedeng benefit na makuha ng ating mga kabataan kapag marunong sila mag-focus sa isang bagay? Okay, Daddy, ano masasabi mo dyan? Out of focus. Mahirap yata. Out of focus, mahirap. Ang mapapayo ko lang sa ating mga kapatid ay sa ating mga kabataan na maging concentrated sila sa kanilang trabaho, sabi dito, recognize their present duties and faithfulness and fulfill them without allowing the mind to wander. Minsan natatrabaho tayo ang ating isip, kumapagala-gala, di ba? Pero mayroon tayong dapat sundin dito sa ating mga kasulatan, mapapayo ko lang. Sa mga kabataan kasi, kung may trabaho talaga, bata yan. Hindi makapokus sa trabaho talaga. Sinaranasan ko na ako nagtrabaho sa atin at din sa atin institution. May edad na ako, pero may mga bata din na trabaho. Ito na pang reminder ng supervisor sa kanya, maging focus ka sa trabaho mo. Tapos yung may bago kang mag-break time, hindi. Kasi isip nila, gutom na sila. Kaya mag-break time na sila, hindi alam na supervisor. Pero sabi dito sa atin, Banagsulatan, ay mayroon magandang payo dito sa atin. Sa New Testament natin pumbuksan sa aklat ng Philippians para ating masagot ng maayos ito. Philippians chapter 4 verse 9 and 10. Sabi po dito sa ating pananagsulatan, finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. Ito po yung isang magandang payo sa ating mga kabataan, hindi lamang sa ating mga kabataan, hindi sa ating lahat, sa ating tahanan, sa ating mga magulang na anumang bagay na kasiya-siya sa atin, pure, just, and lovely, yun ang dapat natin isipin. Huwag natin isipin yung bagay na makabigay sa atin na negatibo na pag-isip at ganoon din natin na pananampalataya ay maapektuhan. Kaya sabi dito, those things which you have both learned and received and heard and seen me do, and the God of peace shall be with you. Kaya sabi dito sa pangako sa ating mga kabataan na huwag silang ang kailangang isipan, huwag na mag-ano sa ibang bagay, mag-focus na. Mag-focus lamang tayo kung ano ang binibigay ng Diyos sa atin, dapat natin sundin, lalo tita ang kanyang banal na kalooban. Kaya mga kapatid, sa po ito, sa ating mga kabataan, mayroon tayong panahon na magbasa ng banal na kasulatan at isipin natin ang mga bagay na ito na nakakatulong sa paglago ng ating pananampalataya. Okay, amen. Ikaw, Ate Sha, baka may idadagdag ka dyan. Ayan, no? Sabi kasi dito yung present duties, no, na kung saan ay alam natin na even though we have given kasi task sa libutang ito, so habang tayo naghihintay sa Panginoon, ito yung dapat natuturuan natin ating isipang magkaroon talaga ng focus. Hindi kasi yung multitasking eh. Kasi parang ang sabi na kasi multitasker ako. Sa totoo lang, kapag multitasker isang tao, hindi naman talaga, according from psychology, wala talagang ganun. It's just like you know how to balance and to have the time. So tayo po kasi, ang, bakit mag-focus no, sa mga kabataan? Kasi like Daniel and his friends talaga, hindi lang kasi sa pagkain sila sinubok eh. Pati sa kanilang mga pangalan. Pati sa worship talaga. Yung worship talaga ay napakalaki nung training na ginawa rin at test sa kanila. No, na kung saan, imagine mo pag hindi ka lumuhod. When you heard the trumpet and you didn't kneel, you would be put to the talaga flaming furnace. Na kung saan, yung hindi sila natakot na parang, ano naman, parang ganun, no? Kasi yung focus talaga nila, alam nila na ito yung totoo. Bakit ako mag-worship sa hindi naman, pato sasamba dyan. Pagluhod lang po yan, mga kapatid. Hindi ka pa nga kailangan, hindi mo na kailangan magdasal eh. Luluhod ka lang. Imagine mo, a very simple task. But their mind was focused dun sa katotohanan na talaga na alam nila. Kasi kung wala talaga silang focus o pag talagang pagsunod, yung sincere at serious desire at yung pagkakilala sa ating Panginoon, they would really fail. Talagang hindi nila kakayanin to. Sa panahon pa naman natin ngayon, di ba, Ate Maymay, no? Para lahat na lang ay mga interruption. Magbabasa, biglang magpa-pop Shopee, magpa-pop Lazada, magpa-pop puro ad. So parang ang toxic talaga ng panahon natin kasi nga yung ating mga kabataan hindi na makapag-focus sa worship. Pag-worship ka tapos naglalaro pa ng mga online games, hawak ang cellphone, nagchat-chat pa. So yung focus talaga nila, ang kaaway talaga, naniniwala ako, napakatalino na kaaway talaga ngayon kasi alam niya how to divert the mind of our young people. Hindi kasi kagaya na Daniel at Sadrach, Meshach at Abednego, wala talaga pa sila ng mga online at social media, hindi, kumbaga yung kanilang entertainment, hindi nila hawak. Sa atin kasi ngayon, it is on our hands na. Nasa loob ng tahanan, katabi natin matulog, dahil pang boyfriend, dahil pang girlfriend, dahil pang ang asawa pag may cellphone tayo. Kasi imagine mo, maglaro ka na ng konti dyan, mamaya may wala ka ng alam. Naunuhin pa siyang 1 hour mo, sayang yung oras. No? So, sa akin po yung purpose of worship, the purpose of focusing talaga. At sabi nga, di ba, put your mind in heavenly things. Kailangan talaga i-feed natin, isipan natin ng mga makalangit na salita ng ating Panginoon. Okay, so thank you, Ate Sha. So sa mga kabataan, may dadagdag daw si Daddy. Okay, si Daddy muna po. Gusto ko lang sinabi, Mr. Sha, na yung tungkol sa pag-worship. Kasi ating mga kabataan ngayon, para ano sila eh, at least na lang kasi nandito naman sila sa bahay, kasama natin mga magulang, pag-worship. Ibig sabihin, parang carried na yun sa kanila eh. Pero mga kapatid, yung pag-worship talaga, kasi naranasan ko, doon sa amin pinapasokan sa ating institution, sa hospital, bago kami mag-start ng trabaho, naroon kaming worship. Tuwing umaga, bag-worship. Pagkatapos na dating Merkulis ng araw, umaga, corporate worship yan. Lahat ng department, mga workers may worship. Mayroon panahon na mayroon mga natatanggap ng empleyado na Adventista. Pero ang nangyari dito, hindi sila mag-worship. Pero sabi ng supervisor, bahala kayo kung hindi ka mag-worship. Pag hindi ka mag-worship, minus 1 hour. Ang martin na worship. Pero mga kapatid, maganda resulta. Hindi matapos ang taon, 2 taon, may nagpapabinyag kasi natuto sila ng worship. Ganun din sila. Kaya yung mga dating worker ng mga Adventista, dahil alam nila ang katotohanan, hindi nag-worship. Nagkabaliktad na eh. Ay nag-worship na. Yun mga baguhan kasi interesado na matuto ng katotohanan. Kaya mga kapatid, talaga ang pag-worship talaga, corporate, individual worship, family worship, napakalaga po sa atin, sa ating buhay Kristiyano, lalo sa atin bilang Seventh Day Adventist na mananampalataya. Amen. So gusto ko i-summarize yung kay Daddy. Ang gusto niya pong i-point dito, may mga Adventist po kasi na para naging practice na lang po yung worship, so wala na pong sincerity, parang wala na earnest na ipinapakita. So tayo po, pag nag-worship tayo sa Panginoon, hindi lang po ito family practice, ito po ay para, kaya nga worship eh, para sa Panginoon. So dapat ibigay natin yung ating full attention sa Kanya. So as much as possible, huwag muna tayong humawak ng cellphone. Kaso, ang problema, yung mga kanta nasa cellphone. Kaya minsan, pag binubuksan, hindi natin maiwasan yung mga notification. Uy, may nag-like at may nag-comment sa post. Kung minsan, natitem tayo. Kaya nga po, ako ini-encourage ko pa rin. Kami sa bahay namin, as much as possible, meron tayong mga hard copies. Para, talaga yung focus ng mga anak natin, andun lang talaga sa church hymnal, sa songbook, hindi doon sa cellphone. Kasi nga, alam naman natin na may mga temptations na binigay dyan si Satanas para yung ating focus ay mawala. So, bigyan natin sa Panginoon yung talagang para sa Kanya. Gayahin natin itong apat na batang lalaki na kung saan, kahit sa kanilang huling sandali ng kanilang buhay, ay hindi talaga sila nag-give up ng kanilang faith. Bagkus ay sila ay okay lang, ay ano naman kung masunog ako kasi we are not looking for this life on earth. We're looking forward to go to heaven. Kaya dun sila nakafocus. Ngayon mga kabataan, sino kaya sa inyo sa huling kapanahonan ang kayang tumayo? Nasusunugin na kayo, kaya ibuboil kayo sa boiling oil at kakanta pa rin kayo ng praises sa Panginoon. Sino kaya ang kayang tumayo sa ganitong mga sitwasyon pag naranasan ninyo? Kaya mga kabataan, itong ating programa ay pagpapatatag po ito ng inyong pananampalataya. Kaya huwag niyo po itong baliwalain. Okay, so punta na po tayo sa ating last question kasi wala na po tayong enough time. So why is it important to have abiding joy, ayan, in every step of our youth? Kung titingnan natin yung apat na kabataang example natin sa Bible, si Daniel and with three friends, meron silang joy. Yung nakaraan, naguguluhan yung estudyante ko, sa tanong niya, Teacher Ye, what's the difference between joy and happiness? Magkaiba ba yun? Sabi ko, kasi kapag sinabing joy, ito yung pinaka-highest or greatest form of happiness. Wala nang maipapantay. It means, ang happiness or yung magiging masaya, pwedeng itong short term. Halimbawa, bored ako ngayon. So, manonood ako ng comedy, pupunta ako sa labas. Short time lang yun or short term. Pero pag sinabi nating joy, kailangan pala ang kabataan habang naglilingkod, merong kaligayahan sa puso. So, meron silang joy na kung saan ito yung highest form of happiness na hindi natin dito talaga makikita sa sanlibutan. Ito po ay binibigay ng Holy Spirit at ng ating Panginoon. Ito yung pang-aliw. Dun sa time na sobrang weak ka, sobrang ang daming problema, paano ba magiging masaya? Ate Leona, paano magiging masaya kapag ka walang pera? Broken ang family. Diba? Tapos, ang daming problema, bagsak ka. Pero sabi nga ng ating sulat ni Ellen White, we have to have joy while we abide with Him. So, mga kasama, paano ba magkakaroon ng abiding joy ang ating makabataan habang nabubuhay sa ganitong sanlibutan? O, Ate Sha? Makalaw ko si Daddy muna eh. Kasi siguro yung when it comes to joy, it is also about getting something from our motives. Sa lahat ng ginagawa natin, no? We are looking for joy because joy is only from God. The peace of mind. Ito yung kapayapaan ng ating kaluluwa. No? Hindi yung masaya ka lang. Kasi ang kasayahan, ang bilis matapos niyan eh. Masaya ka lang, tatawa kayo, mamaya iiyak ka na. So, hindi siya stable. But joy is, it is like in spite of, despite that, kung ano yung may maka hindi ayon sa kagustuhan mo at nakikita mo na doon lahat ng negatibo, nandun pa rin yung kagalakan eh. Hindi lang yung kasiyahan, kasi ang kasiyahan napaka mabilis mapalitan, no? Is about what I call panandali ang kasiyahan, panandali ang pakiramdam. So kung ang motibo natin sa paglilingkod sa Panginoon ay hindi pang sarili, alam mo yun, nandun yung kasiyahan eh, yung kagalakan ng paglilingkod. Kasi siguro sabi nga, bakit hindi tayo napapagod maglingkod? Kasi naunawaan natin, yung paglilingkod na ginagawa natin, yung motibo ng paglilingkod natin ay nakatuon kay Kristo. Hindi siya nakabase kung may bayad ba to, kung may pagkain ba to, may pamasahe ba to. So sa akin yun po, napakalalim pag sinabing kagalakan. Kaya nga ang awit natin, diba, yung may kagalakan, diba? So yung about happiness, hindi siya lang mababaw, kumbaga malalim pag may kagalakan sa paggawa, sa lahat ng bagay. Sabi nga, sa lahat ng ating ginagawa, dapat masaya o may kagalakan tayo, no? At nakita natin yung reward, hindi yung sa lupa, kundi sa langit. Yung ginagawa nating pagtitiis, paglilingkod, lahat ng reward ay sa heaven. Yun po. Ikaw, okay, Brother Daddy. Ang karamihan kasi mga kabataan, pag sabi na joy, rejoice. Pag makarinig ka magandang awit, mapalakpakan, masaya ka na. Pero mga kapatid, ang ibig sabihin po ng Panginoon Diyos sa atin, ang ating kagalakan mula sa puso. Wala sa tawag na emosyon. Hindi sa atin tawag na mula sa puso talaga ating paglingkod sa Panginoon Diyos. Kasi sabi po dito sa atin, Banal na Kasulatan sa Aklat ng Pilipos, Chapter 4, verse 4 to 7. Sige, ano nga natin, flash natin, Brother Daniel. Philippos, ano po? Philippians 4, verse 4 to 7. 47. Atin mo basahin, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be known unto God. And the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Ayan, mga kapatid, ito po atin talata na gusto kong naiwan sa atin mga kabataan sa hapon ito upang sa ganun magiging makakaranas tayo ng lubos sa kagalakan sa paglingkod sa atin, Panginoon. Ano nga ulit yung Brother Pabling? Yung ano, Philippians 4, verse 4 to 7. Okay. Philippians 4 to 7. Paki-flash, ayan. So, babasahin natin ulit para may mga maalala naman ang ating kabataan. Sabi nga po dito, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Continue, brother. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God. Last verse, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Ayan, so napakaganda ng mga talata na ating binitawan ngayong hapon. So ngayon po, tayo po ipupunta na po sa ating last part. Ngayon magbibigay po ng huling pananalita si Daddy kung paano nga ba ang ating mga kabataan magkakaroon ng earnestness of their purpose in their life. Okay, Daddy? Hirap na hirap po ang katanungan sa hapon ito. Pero sa for final edition, meron dito ang panawagan sa ating mga kapatid, sa ating mga kabataan. Kung mayroon kayong banal na kasulatan, ating buksan sa aklat ng Ecclesiastes chapter 12 verse 1. Kung niyo po nasumpungan at atin ito babasahin. Ecclesiastes 12 verse 1. Ecclesiastes 12 verse 1. Masahe po dito sa atin Banal na Kasulatan. Remember now thy Creator in the days of thy youth, while the evil days come not, nor the years draw nigh, when thou shalt say, I have no pleasure in them. At panguling talata, verse 13 and 14, ang sabi po dito, ay ganito po mga kapatid, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. For God shall bring every work unto judgment with every secret thing, whether it be good or whether it be evil. Mga kapatid, mga kabataan sa hapon ito, itong palala sa atin na dapat natin huwag natin kalimutan. Dapat natin ito palaging alalahanin sapagkat ang Diyos po ay nagtagda na isang araw upang tayo po ay pagyan ng kanyang hatol. At habang meron pa tayong panahon ay ating gampanan na tayo matakot sa Diyos at ingatan ang kanyang utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng bawat tao, bawat kabataan, bawat banampalaya ng mga Seventh-day Adventist Christian. Amen. Okay, so para po sa ating final say, so Atisha, ano bang masasabi natin sa mga kabataan para naman ma-inspire sila na magkaroon ng earnestness ng purpose ng kanilang buhay while they're having some kind of abiding joy in their hearts? Ayan, so tunay nga po na napaka buti ng ating Panginoon sa pagbibigay ng kanyang mga pagpapala, no? So tayo po mga kabataan, tayong mga Kristyano, ang nais lang po ng ating Panginoon sa atin ay kilalanin siya at ibigin siya ng ating buong puso at ating buong isipan. Ito yung pagkilala na may pag-ibig at pagkatakot dahil sa kanya pong pag-ibig sa atin ay kanyang binigay ang kanyang bugtong na anak para sa ating mga makasalanang tao ay magkaroon po tayo ng kaligtasan na ang paglilingkod, anuman ang ginagawa natin sa ating panahon ngayon sa kabila yan, mga pagsubok na ating hinaharap, sa mga choices na ating ginagawa, ay kailangan nating laging unahin at bigyan ng kahalagahan ang satan ng ating panasating mabuhay. At may kita po natin ang pagpapala, mga kabataan, mga magulang, ang pagpapala sa ating tahanan, sa ating buong sambayanan, kaya po sa ating iglesia, ay magkaroon tayo ng mga banal na mga mananampalataya habang tayo po ay naghihintay sa muling pagparito ng ating panasating. Sabi nga po, let us have the purpose to serve God, and let us give our heart the desire to trust Him with all our might talaga para po sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Amen. Okay, amen. So ngayong hapon po sa ating pong closing prayer ay bibigyan po tayo ni Brother Pablo de los Reyes. Huwag po kayong aalis kasi po susunod na po dito ang ating Ayon sa Kasulatan Gabay sa Katotohanan. So stay tuned po, nawa pa kayo po ay i-share nyo po ang ating mga videos, and then at the same time pakisubscribe naman po ang ating YouTube channel. Maganda pong nanonood, at the same time nagsasubscribe din po para naman po ay magkaroon kayo ng notification at ma-share sa mga friends din po ninyo ang ating pong programa. Okay, so para po sa ating closing prayer, Daddy Pablo, tayo po'y manalangin. Tayo manalangin. Dakila po at napagpalamin Diyos sa mambanantahan sa malangit. Maraming salamat po sa pagkakataon nito ng pinagkulob sa amin na kami po ay nagtalakay tungkol po sa aming mga katungkulan bilang kabataan at bilang din manampalataya ng mga magulang. Dapat namin gabayan ang mga kabataan upang sa ganoon sila po ay lumakad ng ayon sa mga kalooban. Niyo kaming patawarin kung kami po ay nakagawa ng bagay nandiyan ayon sa mga kalooban at galing po Panginoon Diyos. Ito kami patuloy na basbasan at pagpalain ng programang ito. Ito po aking hiling at dalangin sa pangalan ng aming Tagapagligtas na si Jesus. Amen. Mapalad ang bumabasa ng salita ng pula, mapalad ang nakikinig at tumutupad, mapalad ang nahahapis at sila ay aaliwin. Mapalad